Kanina pa kayo? Okay. Ba't parang pinaparada nyo na? Cha-charge? May charger kayong dala? So, Sunday na naman at ito ang inyong makikita sa likod ko. Mga eroplano na nagliliparan. Ayun, sa lupa. Ito yung eroplano. Sundan natin. Palipad pa sigurado. Ang dami nila silalim. Ito. Puntahan natin. Tanong natin. Matanong ko, bakit sa lupa nyo pinapalipad? Mas magandang anahin. Challenging. Mas friendly dito kasi dyan may gutter dyan eh. Pag may gutter, Baka very tamaan. inviting ang gutter eh. Pag in-invite ka ng gutter, wala, wasak na ang kwan. Ay, ganoon. Yung plano. Ito, Buti kaya niya, no? Kaya niya yung lupa. Pero, ayun pa rin na ni boss. Pahinga muna. Di ba mahulog yung piloto mo? Maluwag? Kasi nga tayo piloto na ito eh. Nag-eject, hindi lumabas eh. Jack and Jack, hindi patay na yan. Okay. Saan na sila? Ito. Hindi ko lang kung anong tawag. Lalakad-lakad. Ito helicopter. Helicopter. Tindi ng mga aeroplano dito. Sir, nakita ko yung helicopter nyo ah. Ang tindi ng lipad ah. Ang ganda, magkano ganyan po? May 100 yan? Ay, hindi naman. 80, 70. Ano yung mga 150. Kasi ang problema ko dyan eh, bubuo-buuin nyo. Binubuo. Oo, hindi yung mabibili mo. Katulad nito, mabibili mong ano to, hiwalay. Ganun pala. Yan may hirap po. Tapos naninigyan pa yan nagbuo. Gasolina na ho ba yun? Gasolina? Iya po eh, alcohol po. Alcohol. Nitro po eh. Okay. Kaya merong, ano lang yan. Tindi, no? So, ito, nandito tayo ngayon. Hello, kamusta? Dito tayo sa Quezon City, liblib na lugar. Hindi ko pwede sabihin at baka tayo mapagalitan. Basta tingnan nyo na lang, nasa likod ko ang Rizal, Butalban, San Mateo. San Mateo. Yan, sayang hindi ko naabutan. I'm sure mamaya pa naman marami. Lilipat pa yan. Anyway, we are back here in our place. Pag linggo ho, marami nagpapalipad dito. Ito yung mga aeroplano makikita nyo dito. Medyo tanghali na. Pag medyo alas 7, alas 8, 8:30, 9:30. Madami nagpapalipad. Isa ito. Yan, kaya lusubin natin sila. Ang ganda ng mga kotse nila. Hanap tayo na ayan ginagawa. Lumipad na ba sir kanina? Ano sa'yo? Ito hindi pa, ginagawa pa. Natitiklop itong gulong pag lumilipad? Ito, lumipad na kanina. Okay, nakita ko nga, tama. Ay, ang ganda nito. Parang fighter jet. Pakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung mga aeroplano dito. Ay no. Pad na siya. Gusto nila lupa. Baka masira yan. Mga aeroplano nagpapahinga. Ito mga aeroplano. Ito pa iba helicopter. Ito sa lalim mainitan kasi masisin. Hanap tayo kung sino nagpapalipad. Ayun yung isa. Papalipad. Kung maaga-aga mas marami nagpapalipad dito. Ayun palipad siya. Ang ganda kasi ng paliparan, parang airport talaga. Ito na, yari, galing. May tanong tayo. Ito, mamahaling mga villages. Pero may tanong lang ako. Kung mawala sa out of sight mo yan, walang return to home yan, Sorry ka na lang. Wala po.
Kaya lalagyan mo siya ng GPS. Ay, grabe, kapag no? maliliit lang, okay lang naman kahit wala. At basta malapitan lang. Kasi kung nagkamali ka ng palip, ay, may marunong ka naman sigurado. Oo. Oo. Depende na lang kung talaga. Kasi ito, walang return to home to. Yari ka pag yan ay na lumayo, Ano na lang. iyak ka na lang. Iyak ka na. Oo, pero ang ganda. Silent. Thank you ah. Ayan, lumilipad. Wow. Galing oh. Wow, galing. Sundan natin ito sa aeroplano. Ito yung isa. Ayan. Kaya po na mo mamaya yung jet. Ay, matindi yan. Sige, kunin natin yung jet. At aeroplano niya sir, saan? Ganyan din. Ano, naglagay nga rin ng camera kanina sa akin. Naglagay ng ano? Yung GoPro? Hindi naman, yung SJ cam lang. Ah, Gcaam. 1850. Oh. 1080p yung Oo, nila. pwede na ho yun. Malinaw na rin. Ganda rin Oo. yun. Ang ganda, no? Saan nyo nilagay? Sa ibabaw? Di ba may parang magnet lang, ay ano lang yun. Buti nagawa nyo ng paraan. Dumikit siya? Hindi nahulog? 3M eh, yung gamit. Hindi naman buhat. Masyado naman. Anyway, yun, papakita natin.